today is kaigising lang namin mula sa pagkakatulog siya. Ang dami naming ginawa, ang dami naming pinuntahan mula sa biyahe from Saudi Arabia hanggang makarating kami dito sa Qatar. So nagdiretso agad kami sa Bellagio Mall, and then Bellagio Mall, kain lang doon, and punta kami dun sa Sports Museum, malapit lang, katabi lang ng Bellagio Mall. Maganda yung mall na yun kasi parang may Venice na katulad sa BGC. Doha Expo 2023, Doha Expo 2023. Walang bayad pala doon pag pumasok ka. The entrance is free, so pwede sa pamilya, barkada, kung sino gusto pumunta. Minum breakfast, so dumating na yung breakfast namin. Meron kaming egg and hotdog, gulay, bread here, tsaka may hummus dito, adas, and butter. So we are back in our routine for the day tour. Hotel room. Labas kami ng aming hotel room, and we are going to we're going to Corniche, no? Sa seaside tayo. Kasi nandun yung mga museum like the Qatar National Museum tsaka yung Art Museum. Ano na rin yung parang world flags. Flag of the world. Actually guys, mainit. Mainit pala. And that's all. Marami dito mga flag ng iba't ibang bansa. Siguro ginamit ito nung last na FIFA. And here we go. Dito na kami sa Art Museum. Ito na yung entrance. So bago ka makarating dito is you have to take a lift. First floor siya. So ganyan yung itsura niya. So Islamic Art Museum. Malapit talaga siya sa palibot siya ng mga dagat na corniche na. And ipapakita ko sa inyo yung overlooking ng museum. So yan siya. Then that is the museum kung saan tayo papasok kami. So guys, nandito kami sa loob ng gallery, sa exhibition gallery.
we are done na sa museum, sa art museum. Nandito na kami sa labas. And marami dito mga nagbebenta. Siguro parang agbiliwa, pop-up. Yan, may pagkain sila dito. Piano, no? Magkano po dito? 310 lang. Ay, wala pala tayong... Hello. Hi. Scanning. Ay, hindi po. Wala. Mga hotel na Sandria lang. Mga sopa. Sopa ka? Wala ka nga ano? Kataas. Ako, di ko ano kita dito. So hello guys, I will close this vlog na. And but babalik na kami. Balik tayo ng hotel. Pagod na yung paa kasi puro lakad yung ano. Puro lakad yung activity. Amazing. Activity namin. And yun lang, see you in the next vlog. Bye. Mahal olives. Mahal.